Hi Icons, good day. I'm Meldy Pearl Osorio, your General Mathematics teacher. So, last time we discussed about relation and function. So, now our lesson for today that we will tackle is about graphs, composite functions, and problems involving functions. So, before that, our objectives. First, define relations and function. Second, determine the domain and range of a given function. Third, discuss different ways of representing a function. Four, evaluate a function using function notation. Five, prepare table of values for a given function. Six, graph functions such as linear, quadratic, and piecewise function. Seven, determine whether a graph is a function or not using vertical line test. Okay, next, evaluate function, prepare a function table, and graph. Examples, f of x is equal to 3x squared plus x minus 5 if, so ibig sabihin po niyan class, ang ating given sa evaluate function, prepare a function table, and graph ay yung 3x squared plus x minus 5 na ang gagamitin po nating value ng x, yun po yung makikita nyo sa letter A, B, C, and D. Ano-ano nga po ba yung mga value ng makikita natin sa ating PowerPoint? So, f of negative 2, yan po yung ating value para sa x sa letter A. Sa letter B naman po, 0. Sa letter C ay positive 4. Sa letter D naman po ay positive 1 half. So, let's apply. So, therefore, letter A. So, let's solve. F of negative 2 is equal to 3 times negative 2 squared plus negative 2 minus 5. So, the final answer in letter A ay positive 5. So, kung mapapansin niyo po class, ay sinubstitute ko na po lahat ng value ng x dito sa ating given. Okay, letter B. F of 0 is equal to 3 times 0 squared plus 0 minus 5. So, the answer is negative 5. Then, letter C, f of 4 is equal to 3 times 4 squared plus 4 minus 5. So, the answer is 47. Then, letter D, f of 1 half is equal to 3 times 1 half squared plus 1 half minus 5. So, the final answer is either negative 3/3 or negative 3.75. So, kung mapapansin niyo po sa table class, lahat ng binigay kong value ng x, ayun po yung negative 2, 0, 4, and 1 half. Then, sa kabila naman po ng table, kung mapapansin nyo po, yan po yung mga value o yung mga final answer na nakuha natin sa letter A, B, C, and D. At yun po yung positive 5, negative 5, positive 47, and negative 3/3 using fraction or negative 3.75 using decimal. So now, sa graph naman po tayo. So, syempre class, kung meron tayong value ng x and y, marunong naman po tayo mag-graph. So, i-apply po natin siya dito sa ating graph. Using graphing paper class or graphing notebook if you have in your home. Okay. So, kung mapapansin niyo po sa graph class, hindi po siya naka-V-curve. So, lagi pong tatandaan na kapag gagawa po tayo ng graph, ay automatic po it's either a linear or naka-curve po ito. So, dito po sa ating example, yung aking graph ay naka-curve lang po. Then, sa aking graph, maayos po yung pagkaka-curve po niya at yung mga line at yung mga kung ilan po ba yung mga nakalagay na numbers lang sa horizontal at sa vertical. For example po class, sa vertical, ang nakalagay po ay 60. So, syempre, yung sa pinaka-ibaba din po,
ay 60 din dapat. So, dapat po equal po sila. Next, sa ating left and right, yun po yung horizontal line. So, kung mapapansin nyo po, meron tayong negative 10 at positive 10. So, dapat po, ganyan din po ang pagkakagawa ng inyong graph class. For linear function. The linear function f of x is equal to x plus 1 is an example of a one-to-one function. So, ang ating linear function class, yan po ay example ng ating one-to-one function kung naaalala niyo po class. Bakit po? Kasi po class, meron tayong x and y kung saan si x ay loyal lang kay y. Then, ang given po ng ating linear function ngayon ay f of x is equal to x plus 1 na isa-substitute po natin dun sa mga binigay kong value ng x. At makikita po ninyo yon sa letter A, B, C, D, and E. Okay, so dito class, laging tatandaan kapag gagawa tayo ng graph o magbibigay tayo ng value ng x, it's either 5, 6, or more than 5. So, wag tayo magbibigay ng mga value ng x na pababa pa sa 5. Okay, so ang given po ulit natin ay f of x sa f of x equal x plus 1 ay sa letter A ay meron tayong negative 2, letter B, negative 1, letter C, 0, letter D, positive 1, letter E ay positive 2. So now, let's solve and let's compute. So sa letter A, kung may papansin nyo po, sinubstitute ko na po lahat o pinalitan ko na po lahat ng value ng x na may kita nyo po sa mga letter na aking binigay. So, sa letter A, f of negative 2 is equal to negative 2 plus 1. Ang answer po ay negative 1. Letter B naman po, f of negative 1 is equal to negative 1 plus 1 is equal to 0. So, yan po yung answer ng letter B, 0. Letter C naman po, f of 0 is equal to 0 plus 1 is equal to positive 1. So, yan naman po yung answer para sa letter C. Letter D, f of positive 1 is equal to 1 plus 1 is equal to positive 2. So, yan naman po yung value para sa letter D. Letter E, f of positive 2 is equal to 2 plus 1 is equal to 3. So, positive 3 naman po ang value sa letter E. Now, kung makikita niyo po sa aking presentation class, meron po tayong table kung saan yung value ng x po natin, yun po yung binigay ko sa letter A, B, C, D, and E. At yun po yung negative 2, negative 1, 0, 1, and 2. Next class, kung gagawa po tayo ng value ng x, pwede nyo rin pong gayahin yung aking value ng x. Pwede rin naman po silang magkakasunod, pwede rin naman pong hindi. It's either negative or positive. Whole numbers man po siya, decimal, o kaya naman po ay fraction. At kung mapapansin nyo rin po sa table class, yung mga answer na letter A, B, C, D, and E, yun po yung nakalagay doon na magiging value ng ating y. So, at yun po yung negative 1, 0, 1, 2, and 3. Okay, so now, dahil meron na po tayong solution, table, and now, meron naman po tayong graph. So, dahil linear function to, always po sa linear function ay straight line only. Kaya nga po siya naging one-to-one function, loyal si x kay y. So, at yun po yung makikita nyo sa aking table. Okay, next, quadratic function. The quadratic function f of x is equal to x squared is an example of a one-to-many function. Okay, so dito naman po sa quadratic function, yun po yung example ng one-to-many function. Kung naaalala niyo po sa ating relation in function sa una kong diniscuss. So now, sa quadratic function class, ang ating given ngayon, o ating example, yun po yung f of x is equal to x squared. So yan po yung ating given, simpleng-simple lang po.
At yan po ay tinatawag nating quadratic function. Now, meron po si ma'am na ibinigay na value ng x. At yun po ay may kita sa letter A, B, C, and D, and E. So, ano nga po yung ating value ng x? Yun po yung -2 sa letter A, sa letter B naman po -1, sa letter C 0, sa letter D +1, sa letter E +2. So therefore, let's solve and let's substitute the value of x in the given. F of -2 is equal to -2 squared. Ang sagot mo ngayon ay -4. Sa letter B naman po, f of -1 is equal to -1 squared. Ang sagot naman po ay -2. Letter C naman po, f of 0 is equal to -0 squared is equal to 0. Sa letter D naman po, f of x is equal to 1 squared is equal to +2. Then, sa letter E naman po, f of x is equal to 2 squared minus is equal to +4. So now, punta naman po tayo sa table. So class, dito po, makikita nyo po, lahat po ng binigay ko sa value ng x ay makikita nyo sa table ng x. At yun po yung -2, -1, 0, +1, and +2. Ulitin ko lang po class, sa paggawa ng value o pag-iisip ng value ng x, it's either a fraction, it's either decimal, or whole numbers. At kung gusto nyo rin po, it's either negative or positive. So, nakadepende po sa inyo yan. Basta po, kapag word of quadratic, kailangan po naka-curve ang inyong graph. At syempre, kayo po ang gagawa nun. So, next, lahat na makikita yung answer sa letter B, C, D, and E, yun po yung magiging value ng ating y-axis. At yun po yung +4, +1, 0, +1, and +4. So, dito naman po tayo sa graph. So, kung mapapansin nyo po yung graph natin, class, meron tayong point. At yun po yung point natin ay yung nasa origin. Yun po yung 0. At yung meron din tayong negative side at positive side. Kaya po naging balance po sila, naging equal po siya at tinawag na quadratic function. Okay class, thank you for watching, thank you for listening. I hope you enjoy our lesson for today. Keep safe, God bless, and bye!